Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Kaloy. 29 years old, may asawa at isang anak na babae. Sumulat ako kasi gusto kong ibahagi ang isang desisyong ginawa ko noong nakaraang taon. Baka sakaling kapulutan ng aral ng mga kapwa ko, listeners ninyo. Ganito po kasi, 21 years old pa lang ako, sumasampa na ako sa barko. Binata pa ako noon. Masaya kasi ang dami kong lugar na napupuntahan. Maayos din ang kita kaya mabilis akong nakakaipon. Yun pa din ang pinili kong trabaho ng magkaasawa ko. At nang mabuntis si Mrs., lalo kong pinagbuti. Ang nasa isip ko tuwing iiwan ko sila na mahabang panahon, para ito sa kinabukasan ng munting pamilyang sinisimula naming buuing mag-asawa. Noong nakaraang taon, umuwi ako para magbakasyon. Lagi akong excited umuwi kasi laging may bago sa anak ko. Lumalaki. Kung gumagapang nung umalis ako, pagbalik ko lumalakad na. Kung dati puro iyak at tawa lang, biglang nagsasalita na. Hindi ko makakalimutan ang eksenang ito last year. Nag-aayos ako ng requirements noon para makaalis ulit. At habang palabas ng bahay, tinanong ako ng anak ko kung saan daw ba ako pupunta. Ipinaliwanag ko na may aayusin lang para makasampa ulit ako ng barko. Hindi ko maipinta yung lungkot sa mga mata ng anak ko. Gusto daw sana niyang maglaro kami. Hindi na daw baling wala siyang mga toys, mga tsokolate at bagong damit. Mga kadalasang pasalubong ko sa kanya kapag umuwi ako. Gusto lang daw niya, kasama niya ako. Naantig ang puso ko at nagdesisyon akong wag nang umalis. Noong mga panahong yon, hindi ko alam kung tama ba o mali ang desisyon ko. Ang alam ko lang, gusto ko nang makasama ang pamilya ko. Kung paano ko sila bubuhayin, isa pang malaking misteryo. Pagkalipas ng ilang araw, naghanap ako ng negosyong pwedeng buksan. Gamit ang konting ipon, nagtayo ako ng maliit na barberya sa tapat ng bahay namin. Hindi ako marunong maggupit ng buhok kaya nag-aral ako at nanood habang nagugupit ng buhok ang barberong nakuha ko. Madali naman akong natuto at ngayon nagugupit na din. Yung barbershop sa tapat ng bahay namin nadagdagan pa ng 2. Wow. Nagbukas ako ng isa malapit sa palengke at isa sa bayan. 1 taon pa lang pero mas malaki na ang kinikita ko sa barbershop kumpara nung seaman ako. Kasama ko pa araw-araw ang mag-ina ko. Natutunan ko na mahalaga talaga na magkakasama ang pamilya. Kung kakayanin, piliin na kasama sila. Kung masipag ka naman, kahit nasaan ka, makakaraos ka. Ang bilis kasi ng panahon. Sayang yung mga oras na wala ka sa piling nila. Salamat sa pagbasa ng aking sulat. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Kaloy. Ang problema ko lang dito kay Kaloy, hindi ko mapapakinabangan yung negosyo niya. Kaya nga gustuhin man ni Diego Bandido na suportahan ang yung barbershop ni Kaloy. Hindi ko pwede magawa, Kaloy, na paggupit ka diyan, maganda magpagupit ka. Correct. Hindi si Diego ang perfect na endorser. Sa barbershop ni Kaloy, di ba? Ang ganda naman din ng kwento ni Kaloy, all's well that ends well, di ba? Ayan. And para sa akin,
hindi din naman masama Aha. if you decide to stay abroad ha. Kasi alam mo, napakarami nating mga OFW na nakatutok sa atin eh. And ayaw naman natin na sumama yung loob nila. At totoo naman. Oo. Dahil gusto nating sabihin na, ay nako, si Kaloy, tama si Kaloy. Oho. Tama din naman si Kaloy. Correct. Totoo din naman yun. Kaya lang si Kaloy, meron kasi siyang enough confidence. Oh, yan. Merong enough drive Aha. para gawin yun. I was about to say that na ganun nga ang nangyari kay Kaloy because yung confident, hindi naman to basta-basta na lang, sige, wag na lang ako aalis. Correct, hindi eh. May proseso siya May na proseso pinagdaanan na, correct. may pera ko, kaya ko to. Parang may ganun eh. May ganun siya eh. Tsaka, yung bang lakas ng loob to do it, kasi maraming mga taong gustong mag-decide to do something na medyo major. Katulad Aha. nito, mag-resign, umalis ng abroad, magstay sa Pilipinas. Medyo major yan eh. Aha. Maraming gustong gawin yun. Aha. Katulad, sabi nga natin, maraming OFW yung nakatutok. Pero hindi lahat merong confidence. Correct. Lakas ng loob, kapal Aha. ng mukha Ayan. to do it eh. Aha. So, maaring may ganun si Kaloy, kaya masasabi nating tama to choose your family. But it also doesn't mean na kapag ka nagstay ka abroad to work for your family, hindi naman din ibig sabihin nun that you're not choosing your family. Ayan. Importante lang may Oo. timeline ka eh. May plano Tama. eh. Oo, di ba? Kasi hindi pwedeng medyo nag-work to kay Kaloy, good for him. Hindi rin pwede na mag-work din to kay Mario. Pwedeng kasi kay Mario, Oo. kailangan medyo tagalan pa. Ayan. Yan, Oo. di ba? Tsaka Yung ganon. hindi siya enough na, kami bilang nagnegosyo, na tayo nagnegosyo, hindi siya enough na may kapital ka. Hindi eh. Hindi siya ganun eh. Ang dami pong may kapital. Sabi ko nga sa iyo, yung isa kong kakilala. Yung space niya, palibasa siguro malalim yung kaba niya. Dating ginawa niyang food park. Oo. Nung hindi nag-work yung food park, naging car wash. Nung hindi nag-work yung car wash, ngayon headquarters ng politiko, Ayun. 'di ba? So may ganun eh. Kasi nga, again, tama si Jegs, hindi porke meron kang kapital, basic, Correct. papatok na yung negosyo ko. Ayan. Si Kaloy is one of the blessed ones. Oo. Ikaw yung isa sa mga naging blessed talaga. Para talaga sa'yo yun eh. 'Di ba? Sabi Tama. nga, kung para talaga sa yung isang bagay, kahit anong ilag mo, Oo. babalik at babalik ito sa'yo. May ganun eh. At dito din natin makikita yung kagaya na pag-usapan natin kahapon ba yun na pag medyo nasusukol ka na doon sa dulo, doon parang gumagana yung brain cells mo. Correct, yung totoo. creative juices mo. Tama, pag yung naiipit ka na, willpower. Ayan, correct. oo. Kapag ka nandun ka na sa sukdulan, Oo. saka ka binibigyan ni Lord ng parang extrang drive, Yan, extrang oo. creativity talaga, extrang creative juices na pwedeng mapigain Tama. para makaisip ng bago, Oo. 'di ba? So, very good for you. And yung pagdating naman po sa mga decision making, pagka kasi po nagdesisyon po tayo, panindigan po natin. Ayan, totoo Kasi yan. nagiging mali po siya or nagkakaroon tayo ng mga what if, Oo, wag na lang sana. parang hindi ka sold out doon sa idea. sa idea mo, Oo. nag-decide ka na kasi nga Correct. hindi mo pinaninindigan. Oo. Panindigan mo, dinesisyonan mo eh. Maaring hindi ka pa ready nung time na nagdesisyon ka, maaring hindi ka talaga sure. Oo. Wala naman talagang super sure pag when Correct. they decide eh. Pero it becomes true and it becomes right Oo. kapag ka pinanindigan mo, Ayan. Tsaka diba? dapat dinidiscuss siya bilang mag-asawa eh. Totoo din. So ano ba, kakayanin ba natin tong Correct, dalawa? Definitely, tama. ito si Kaloy, hindi naman to kakayanin ni Kaloy kung siya lang eh. Tama. So oo. involved din dito yung asawa niya na sige, kaya natin yan. At actually, maaari kasing si Mrs. ni Kaloy, pwede niya ring sinabing, hindi okay lang, kaya ko namang alagaan yung Oo. yung anak natin. Yan, oo. Maibibigay ko pa rin naman yung tender loving care sa kanya kung yun lang din ang hanap. Pero hindi, dalawa sila na nag-decide na, oo nga, iba pa rin kapag ka nandito yung tatay. Tama. Yan, Oo. diba? So, may ganyang ang decision making, again, nagiging tama yan talaga lalo pag pininandigan mo. At syempre, Oo. kapag yung mga ganito, ikukonsulta mo yan sa kapartner mo. Oo. Hindi lang yung mag-isa ka lang na umiepal dyan sa desisyon na yan. Medyo major Oh, yarn. kasi like kami, ako may kilala din naman ako na Sino na naman yung kakilala? ito na may mga Chichismisin mo. Sino na naman yan? dati ding sumasampa, tapos nagkaroon ng tawag dito ng kapital, gusto magnegosyo. So nilagay doon sa negosyo, pero parang ang nangyari, medyo pinilit yung negosyo na kahit medyo nakikita sablay na, deficit na, nangungutang na, tinutuloy pa rin. Oo. Ayan.
O pat ka parang nawala? Oo. Pindutin mo nga yan. Ayan ka na, umiilaw-ilaw. Bigla ka na. Ako biglang nawala. Ewan ko, baka may mumu. Ayun na, sa lahat! Bigla naging horror. Oo, Ang weird. Wala naman ako pinindot. Oo. Bigla ako, parang wala akong boses. Sabi ko, ba't wala na yung boses mo? Nalobat na si Nicole. Kasasayaw yan kanina eh. Oo. Anyways, bakit parang demonyo boy? Parang napoposes ka. Hello. Bakit ganun yung boses? Hello. Ayan na. Ayan. Ayan, normal na. Minumulto tayo dito. Ano nangyayari? Anyways, mabalik tayo. Ano yung sinabi mo? Ayan. Nakalimutan ko tuloy. Yung nga, pinilit niya. Oo, pinilit nung kakilala mo. Oo, na dati ding sumasampa sa barko, pinilit niya magnegosyo ng ganitong klaseng negosyo. Hindi nga kasi napag-usapan eh. Oo. Sariling diskarte lang. Oo. Meron siyang misis? Meron. Sinarili niya lang, siya na bahala, ganon? Parang sila din naman dalawa, pero parang pinipilit na para maganda tingnan na may negosyo ka. So, pinupush mo kahit medyo deficit na hanggang hindi sa ganun na. nalubog sa utang. Correct. Wag po tayo dun sa pride na para lang masabi may negosyo at masabing Yan. magandang tingnan. Hindi Oo. po siya ganon. Correct. Pag nasa negosyo ka na po, maganda lang siya tingnan sa POV ng iba. Pero yung nagninegosyo, kaya na ba na lagi sinasabi ni Nicole na tulog na yung empleyado, Correct. yung may-ari. Yung may-ari, nag-iisip pa. Nag-online Nag-online selling pa. Deficit tayo. Totoo yun. Pero yung empleyado, gumagawa na ng panis na laway tsaka ng mga muta, di ba? Hindi kasi siya madali. Talagang it takes a lot of effort, confidence, Yan. lakas ng loob, kapital din naman talaga. So it's not really for everybody. Pero blessed si Kaloy kasi naging okay para sa kanya and napakaganda rin naman na ang driving force mo is yung anak mo, 'di Saka ba? nakita natin din yung ugali ni Kaloy, hindi siya marunong maggupit, nag-hire siya tapos Correct. Tapos pinag-aralan niya, nag-aral siya. siya. Hanggang sa ngayon na nanggugupit na siya. So ganun din siguro sa mga OFWs halimbawa, pwede kayong mag-observe habang dyan kayo nagtatrabaho sa labas ng bansa. Ano yung mga meron dyan na pwede mong i-apply pag bumalik ka na finally sa Pilipinas? Halimbawa, wala pa ito sa Pilipinas. Paano ba yung diskarte na eto? Kasi hindi ka pwede mag-abroad habang buhay na walang plano. Correct. Totoo din naman talaga. Pero kung ang plano mo, wala namang magja-judge sa inyo. Kung ang plano mo talaga, nandyan ka matagal na panahon, papatapusin mo muna yung mga anak mo talaga, saka ka babalik dito, well, that still is a plan. Ayan. Diba? Okay lang din naman talaga yun. Kanya-kanya kasi talaga eh. Oo. Kasi ako minsan nalulungkot lang ako doon sa idea na nagtatrabaho ako para sa pamilya ko, pero Wala, on the ikaw. process wala ka na doon sa pamilya mo kasi nasa abroad ka. So parang defeated yung purpose na gusto mo magtrabaho para sa pamilya mo pero hindi mo naman sila nakakasama. Nakakalungkot pero kung minsan Yun ang katotohanan Oo. kailangan talagang gawin oo, eh. kailangan importante mag-set ka talaga ng timeline. Hanggang kailan ko to Oo, gagawin. ayan. At mahalaga dito yung sa pag-set ng timeline, mag-set ka ng tao talagang pagkakatiwalaan mo Oo. dito sa Pilipinas. Ayan. Kasi ilang beses na po nangyari yan. May timeline siya. Sige, 6 na taon, 7 taon, 10 taon lang ako Oo. dito. Nag-iipon naman ako. Ayan. May sinisend naman akong pera. Ayan. May nakikita naman akong ginagawa at binibili nila. Sure ka ba? Hindi, di ba? Ilang beses na nangyari na Oo. akala nila nag-iipon sila, akala nila trusted yung taong pinagpapadala nila ng pera, yung pala hindi. Yung kasi pag wala ka kasing timeline, halimbawa, parang wala kang pakundangan sa paggastos. Kasi abroad naman si ganito, 'di ba? Abroad naman yung asawa ko. Correct. Laging meron. Oo, laging meron dahil wala ngang nakaset na plano, walang timeline eh. Tsaka 'di ba tama din yung nakakalungkot na nagtatayo ka ng dream house mo, pero yung dream house mo titirhan mo na lang kapag ka matanda ka na Oo. at wala na yung mga anak mo doon kasi nagsiasawa Oo. na sila. Ang masakit pa nga doon, iba yung tumira eh. Yun na nga Oo. iba yung nag-enjoy. Oo, Kung iniwan kailan- mo kay, pare, pakitingin-tingin kay Correct. Mare, kay Mrs. Pwede naman kayong, kasi naman walang tumira dyan, pwede Oo. din naman kayong tumira dyan. Oo. So,
ikaw talaga yung owner pero parang second owner ka. Ayan. Kasi ikaw yung hindi nakagamit, 'di ba? Yan yung lagi ko sinasabi sa asawa ko kung gusto mong parang medyo ayusin yung bahay natin kahit papaano, sabi ko sa kanya, ngayon na nating gawin. Oho. Hindi yung kung kailan malaki at matatanda na sila at aalis na sila, saka mo papaayos. Sinong enjoy niyan, di ba? Yun yung timeline na sinasabi. Meron nga kami kakilala sino na naman yung chinichismis mo? Sino may na naman second yan? floor ang bahay, Ayan. ang napakagandang exclusive subdivision, pero dahil may edad na, hindi na makapanhik sa taas. Totoo. Sa baba na lang. Yun yung katotohanan po, mga kabisyo. Kaya Diba? kung halimbawa nanonood ka ng mga house tour, kung mahilig ka manood yan sa YouTube, laging sinasabi ng host, and here in the first floor, in the ground floor, is a separate room for our seniors. Laging ganon. Kasi hindi na, kahit gaano kaganda po yung nasa third floor, may verandang overlooking, hindi na po nila maaakyat yan. Correct. So yun yung sinasabi ni Diego na timeline. Paabutin mo pa ba dun sa hindi ka na nakakaakyat? Yan. Bago ka umuwi. Yan, Pero tama. again, ulitin lang namin yung ginagawa po ninyo na nagtatrabaho kayo sa ibang bansa is also a way of showing that you are providing for your family. Very good kayo dyan. Tama. Okay mga kabisyo, ang oras mo natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!